Grade 6 pupil nalunod sa Angalan River sa Mangaldan, Pangasinan. Search and retrieval operation, pahirapan. Para sa karagdagang detalye na katutok live at exclusive, Russell Simorio. Russell. CJ, magkatuwang ang pulisya at ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council dito nga sa retrieval operation para nga mahanap itong katawan ng batang hinihinalang nalunod dyan nga sa bayan. Mga paghihinagpis ang mga kaanak ng biktima lalo't pinaniniwalaan nila na nasa malalim na bahagi pa ng ilog ang batang biktima. Puspusan ng search and retrieval operation ng mga otoridad para mahanap ang batang lalaki na tinangay ng agos ng tubig sa Angalan River na sakop ng barangay Salaan, Mangaldan, Pangasinan. Pahirapan ng search and retrieval operation ng otoridad dahil hindi magamit ang mga rescue boats. Pahirapan din ang pagsisid dahil sa lalim ng ilog. Sobrang sakit, syempre 12 years mo siyang inalagaan, tas ikaw yung lagi andyan para sa kanya, tas yun lang, kukunin agad siya ni Papa God. Sigurado ako patay na po kasi kahapon, ayon sa mga bata na in-interview namin with the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council member, yung Philippine National Police po natin, talagang hindi nila natagpuan. Napagod na rin po sila. Kwento ng mga kaanak ng biktima, pasado 2:00 ang tanghali kahapon nang magpunta ang bata kasama ang ilang kaibigan para maligo sa ilog. Pero makalipas ang ilang minuto, hindi raw nakaahon ng biktima. Mahanap niyo sa madaling panahon para maayos ang kanyang burol. Hindi makausap at posibleng na-trauma ang mga batang kasama ng biktima. Nakipag-ugnayan ng MDRRMO sa Philippine Coast Guard para sa mabilis na operasyon. Nakikita po natin yung mga doon, talagang nahihirapan sila. Kanina pa sila rito, hanggang sa ngayon hindi pa nila natatagpuan yung cadaver ng bata. Sige, tumulong na rin sa operasyon kanina mga kawani ng Philippine Coast Guard at ng PDRRMO. Sa ating nakuhang impormasyon ay bago magtanghali kanina ay tuluyan na nahanap itong katawan ng biktimang palutang-lutang dyan nga sa may Kayanga River na sakop ng bayan ng San Fabian. Patuloy ngayon ang paalala ng mga otoridad sa mga magulang na ingatan o bantayan itong kanilang mga anak para maiwasan itong mga ganitong klaseng insidente. At sa ngayon ay ibuburol naman itong katawan ng biktima, itong labi ng biktima dyan sa kailang bahay sa barangay Salaan, bayan ng Mangaldan. Si Jay? Maraming salamat, Russell Simorio.